Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ay! Ayan ka na naman, nagtutulog-tulugan ka na naman! Hindi ka pa nakabayad! Mamaya, bababa ka na lang bigla! Kawawa naman si Uncle mo, manong driver, oh. Kanina pa namamasada yan, lumalaban ng patas sa buhay. Para nang sa gayon meron lang maiuwi sa pamilya na makain. Kasi enrollment, enrollment na naman, ano? Naalala ko tuloy. Diba? Tapos ikaw, tutulog-tulugan ka. Tapos kunyari, nakalimutan mo yung pamasahe. Hira naman. Huwag ganon. Alam nyo mga kabisyo, kung wala ka talagang pera, kung wala ka talagang pamasahe, pwede mo namang rektahin yung si manong driver eh. Alam mo, nakakaintindi naman eh. Lahat naman kasi tayo nakakaranas ng hirap. Kung diretsuhin mo, kuya, wala po akong pamasahe. Pwede pong pengi 1K. Wag ganon. Sabihin mo, kuya, nakikiusap ako. Alam nyo, mga kabisyo natin, mga driver, mababait naman yan eh. Nararamdaman naman nila yung hirap sa buhay. Mas naiintindihan nila yan. Basta na ipapaintindi mo ng maayos. Okay? O siya, ito na. Tang, wag na nating patagalin to. Ito, magandang pag-usapan to. Let's go! Pag-usapan na natin to. Isang influencer ang balak sanang ipahiya sa social media ang lalaking nagpuna sa kanya sa loob ng gym na nakasuot lang ng painted pants. Or ibig sabihin, naka-swimsuit lang siya tapos pininturahan lang yung hita niya na parang nakapantalon. At eto nga, nag-backfire sa kanya. Oh no! Oo, pero hindi naman dito sa Pilipinas nangyari ha. Nag-post po itong influencer ng isang maikling clip sa incident sa X o sa Twitter, 'di ba? At mabilis po itong nag-viral. O meron kasing lalaki ayon pa sa caption na nilagay niya. Sabi niya may lalaki sa gym na kinukulit daw siya dahil sa suot niyang pininturahang pantalon. At habang inaasahan ng influencer ang pag-ulan ng pagmamahal at suporta sa kanya, kabaliktaran ang nangyari. Oh no! Ayon pa sa ilan sa mga nag-comment, ang sabi, tama yung lalaking yun, 100%. Tinatawag niya lang yung hindi ka nais-nais mong pag-uugali. O tapos ikaw pa ngayon ang pabiktim. Okay, Tang! Hindi na natin patatagalin to. Logika na natin para magkaintindihan na. Ay, sige, ano pang hinihintay mo? Logikan mo na yan para mahimasmasan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na gawain to ng mga content creator ngayon. Yung magpapapansin sila at pag pinansin mo naman, tapos negative kasi ang dating sa'yo negative eh. Bilang perspective mo, anong mangyayari ginagawa nila, Tang? Ay, siyempre, pabiktim ka agad! No. Pambihira naman, oh. Oh, sarap kulutin ng nail cutter sa hita. Kung ano-ano na lang ginagawa para mapansin. O, di ba? Halimbawa na lang, yung si Tito Mars. Di ba? Yung diring-diri kumain ng sardinas. At ayun nga, nag-backfire din sa kanya. Maraming nagalit. O, maraming nainis sa kanya. O, tapos inamin niya na for the content lang naman daw yon. Na kumakain naman daw talaga siya ng sardina. Well, siguro naman na wala namang taong nakatira sa Pilipinas ang hindi kumakain o hindi nakatikim ng sardinas. Kung meron man, siguro baka alien yun. Ang bihira naman na. Mga kabisyo, logican po natin. Marami po ang content creator na nagpapapansin sa social media upang palakihin po ang kanilang mga audience at kapag nakatanggap sila ng negatibong komento, nagiging pa-victim sila dahil sa pag-aalala sa kanilang image, pagiging defensive, emotional na reaksyon at pagpapalakas din po ng engagement. O parang gaya ninyo, Tang, di ba? O, parang gaya ninyo, Tang, yung mga ganyan na feeling pa-victim. Ay, parang kagaya ng biyenan mo. Gumagawa ng kwento para paniwalaan siya. No.
May kilala ka ba yung ganyan? Ganon na ganon ba yung biyenan mo, Col? Feeling pa victim para paniwalaan siya ng asawa mo? Pambira naman. Maraming nakarelate ano? Mga biyena na pa-victim, shout out sa inyong lahat. No. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!